akala ni Karen, mas gaganda ang buhay niya sa Maynila kasama ang ina. Ang hindi niya alam, dito magmumula ang isang karanasan na hindi niya makakalimutan sa buong buhay niya. Talaga may gusto siyang gawing iba sa'yo na hindi mo naman, parang nakakatakot sobra. So, ginawa ako noon, nag-aaral ako noon, nagkulong ako ng CR magdamag. Doon lang ako, hindi ako lumabas. Kasi inintay ko yung mama ko. So, nagagalit nga yung mama ko. Kaya lang, wala naman kami magawa ni mama. Umalis si Karen at ang nanay niya sa bahay ng amo nila at bumalik sa tita ni Karen sa Angono. Dito siya nagsimula muling mangarap. Gusto ko yung makapagpatayo ka ng bahay naman, na hindi na kayo makikitira. Kaya lang, after ko naman mag-high school, di na namin naiisip mag-college. Kasi yung high school nga na libre, hirap na hirap ka. What more pa yung college na parang mas marami kang gagastusan. So, hindi na rin ako nag-college that time. Dahil sa pinagdaanan, unti-unting nawala ng gana si Karen sa buhay. Dito siya nagsimulang mabarkada. Hanggang natutong uminom. Yung kinakasama ng tita ko, siyempre magagalit sila sa'yo kasi bata ka pa di ba? Parang ganun yung sitwasyon mo. So, napagsalita sila sa akin ng medyo masasakit na salita. Parang walang utang na loob. Sumama yung loob ko. Nagtanim ako ng sama ng loob. Tapos, nag-decide ako na lumipat. Umalis si Karen sa kanila. At sa tulong ng mga kaibigan, nakahanap siya ng maliit na kwartong marerentahan. So sabi nila may nakita sila na maliit na apartment. Parang maliit lang na kwarto na dinikit lang dun sa bahay. Wala akong support sa kapatid, wala akong support sa mama, sa tita ko. So down na down ako nun. Yun yung pinaka-lowest point din ng buhay ko. Kasi parang wala kang direksyon, wala kang pera. Dito niya naging kaibigan si Ariel Ganzan, ang boyfriend noon ng kanyang ate na naging kuya-kuyahan at tatay sa kanya. Habang nakatira siya doon, bale, ako yung sumusuporta sa kanya ng pagkain doon. Pero hindi kami kasing close ni Karen noon. Yung ate niya naging kaano ko noon. Tapos syempre, laging kasama ni ate niya si Karen. Hanggang sa umalis yung ate niya, kami na ni Karen magkakasama na. Siya yung tumayo na nag-guide sa amin, para na siyang tatay sa amin. So siya yung nag-inspire naman sa amin na yung time na walang-wala talaga. So isa siya sa naaasahan namin that time na kung dahil chef nga siya, kung wala kang makain, nag-provide siya. Sabi ko sa kanila, huwag ka muna sumuko, wala ka pa nararating. Bali na siya kasi wala nga siyang trabaho nun. Gusto niya mag-apply, kaso undergraduate pa ng high school eh. Dahil sa tulong at payo ni Ariel, inayos ni Karen ang buhay niya. Binalikan niya ang pangarap na mabuo ang pamilya. At nagawa niya ito nang makakita siya ng trabaho sa ibang bansa bilang singer. Nandun ako sa Japan, nakaipon ako, tapos binibigay ko yun sa mama ko. Hanggang nakapagpundar, 4 na tricycle. Habang nandun kami, paunti-unti, nagpapatayo kami ng bahay. Nakakatuwa, nakaka-proud na So yung bahay na yun na unti-unti naming simulan, pinagtulungan namin ng kapatid ko. So doon na yung time na naranasan naming mabuo. Kinuha ko na rin yung papa ko. So nandun na rin kami sa bahay, magkakasama kami. Yung feeling mo na ang sarap na sama-sama kayo, tapos habang kumakain kayo, masaya kayo, nagkikwentuhan, yun yung pinakamasarap na napakiramdam. Yung magkakasama kayo. Ngayon, may asawa na at isang anak at isang matagumpay na online business si Karen. Natupad na niya lahat ng pangarap at dahil yan, sa tulong at payo ni Ariel. Ariel, paano ba kita mapapasalamatan? Ito, simpleng regalo ko para sa'yo. Hindi lang to para dahil produkto namin to, kundi dahil sa dito, sobrang laki ng tiwala ko. So, ganun din yung naging tiwala mo sa akin dati na sobrang laki din. So, isa ka sa part ng success ko sa lahat ng payo mo.